Magandang hapon sa inyo guys. Pasensya na kung naputol yung video natin ng una. Ito nga pala yung nagawa ko na. Ito. Ito natin yan. Pasensya na, napalitan ko na yung yung name niya. Yung name tsaka yung package niya. Hindi lumabas na, okay na yan. Tapos sunod ngayon. Kayo na bahala kung paano setup ng paggawa nyo ng download o may promo o wala. Ayan yung mga laman lang niya. Yan, papakita ko sa inyo yan. Ayun kasi yun, ano na kasi sa akin eh, naka-update yan eh. Tapos ngayon guys, diba naputol ngayon yung video natin. Kapatuloy natin ngayon kung paano siya palitan tong nasa splash screen nya. Yan, ayun napapalitan natin ngayon. Yan, yan papalitan natin ngayon. Punta tayo ulit dito sa may APK editor. APK editor. Tapos hanapin nyo yung nagawa nyo. Ito yung nagawa ko. Tapos full edit ulit. Tapos decode all file. Tapos file. Tapos ngayon, para mapalitan yun, type nyo muna dito yung airship. Yan, tapos search nyo. Yan, lumabas na siya. Ngayon, makikita nyo dito yung airship. Ito yung mapalitan nyo ngayon dito. Ayan. Ito yung sa may flash screen nya. Flash screen. Yan siya, nabubulol ako eh. Ito, yan. Tapos ngayon, kung gusto nyo para may ano pa rin, pwede nyo gayahin yung pangalan nyo. Kung ano yung nilagay nyo dito. Kung ano, example, yung Master Pro pa rin. Yan, Master Pro. Tapos kayo na bahala dyan kung anong kulay gusto nyo dyan. Kasi isang line na lang ginawa ko dyan eh. Tapos dito naman, ito, yung sa may up strength nya. Palitan nyo rin yan. Yung pangalan niya na Master Pro. Master Pro, ganyan. Kahit di nyo na pwede, kahit di nyo na huwag nyo napalitan, pwede rin yan. Basta napalitan yung pangalan. Nagana naman yan eh. Ayan. Tapos sunod ngayon, may ano tayo dito. Wait lang. Ay, wala na sa mga display yun. Tapos ngayon, iyan natin siya yung sa color naman. Una sa may range. Tapos value, colors. Ngayon nakikita yung colors nito. Ayan yung colors yan. Tapos kung ano yung gusto nyong kulay, pili lang kayo kahit anong gusto nyong kulay dyan. Kung gusto nyo ganyan, edit nyo lang yan kung anong gusto nyong kulay. Kung ano yung gusto nyong kulay, example yan, yan yung gusto nyong kulay, copy nyo lang, tapos set nyo. Kada yung makikita nyo ng 520, yung papalitan nyo lang. Paste nyo lang dyan, tapos set. Paste ulit, tapos set. Yan, lahat lang ng 520 na lumabas. Yan, para makita nyo. Lahat lang ng 520. Baka may palitan nyo lahat, tawag yun. Yung 520 lang. Yan.
Medyo madami ah. Ayan. Pati yan. Ito lang mga 520 lang ang dulo. Palitan nyo. Yan. Hindi lahat na napalitan na natin. I-save nyo kayo yan. Save. Tapos bago nyo muna i-save, punta muna kayo dito sa may drawable. Hanapin ninyo yung wait lang, hanapin natin yung ano. Saan ang dito yun? Ay, ito. Itong button blue. Ayan, ito, meron pa dito sa baba. Ayan yung sa button nya. Sa may connect nya. Ayan, palitan nyo rin yan. Yan, tapos save. Tapos kaya pag napalitan nyo na yan, so gagawin nyo is build nyo na to. Hindi lang natin matapos. Yan, tapos ngayon pag naan nyo na yun, i-remove mo lang to, remove para mag-uninstall siya. Tapos X, tapos i-install na natin ngayon para lumabas yung bago. Yan, install nyo, install. Yan, try natin open ngayon kung ano itsura. Yan, lumabas na siya, di ba guys? Tama naman nagawa ko, kaya sundin nyo yung video na to. Ayan. Ayan guys, may lumabas ngayon dyan. Itong attention. Yung attention na to is pwede nyo siya i-create doon sa pangalan nyo. O kahit anong pangalan na gusto nyo. Yan natin. Yung gagawin natin ngayon sunod. Tsaka ito pala guys, meron pa ako ano sa inyo. Itong nandito. Ito naman is papalitan natin yan. Pwede natin i-repalitan para may kulay din dito. Pero kung gusto nyo blue, pwede nyo palitan yan. Pero pas tingin ko is maganda yung nandito na lang siya para mas nakikita. Pero maganda rin blue kung gusto nyo yan, no? Diba guys? Maganda din tingnan blue. Yan. Ang sunod natin gagawin is yung kanina is may attention. Back tayo ngayon dito. Back yan. Oop. APK editor tayo ulit. Tapos yan, select APK from app. Tapos hanapin natin yung ginawa nating apps. Sunduin ito.
full edit, decode all, file. Tapos ngayon, para natin pupalitan yun, ganito ang gagawin natin ngayon sunod. Mapunta tayo sa may smiley, pinata natin smiley para makita. Antayin na natin lumabas yung smiley, medyo matagal kasi. Yan, lumabas na. Ngayon, type natin dito ngayon yung pangalan. Yan. Ito ang pangalan para mapalitan nyo. Tapos palitan nyo na lang kung anong gusto nyo yung pangalan o anong gusto nyo yung credit. Ito kasi sa akin, pangalan ko kasi ito kaya dito ayun yung nilagay ko. Tapos search natin ngayon yan. Yan, lumabas na siya ngayon. Ito. Ayan, ito. Ito yung lumabas ngayon. Ito yung papalitan natin ngayon. Yan, ito yung papalitan natin ngayon. Kahit ano, bahala na kayo kung anong gusto yung credit. Yan, save. Tapos okay na yan. Tapos pagka nyo ulit, build nyo na. Ito naman tayo. Medyo matagal-tagal na naman to. Antay lang natin matapos yan, guys. Tapos susunod na natin kasi kung paano tayo lalagay ng config para ma-decode natin. Ayun yung gagawin natin sa next video para mapagana natin yung online update. Ayan na guys, tapos na natin. Remove natin ulit yan para makita natin kung napalitan. Tapos next natin, tapos install nyo ulit. Install ulit. Yan, try natin ngayon na open yan. Wait lang natin kasi di-scan pa ng phone master kung mayroong virus pa. 6. Tapos ngayon open. Yan natin kung ano yung lalabas, kung tama ba. Ayan guys, ayan, napalitan na natin dito guys. Ganda lang pag-remode na ito. Sa next video natin baka ipatuloy natin tong pagpalit ng kulay dito, pero ito muna yung ibigay ko kasi mas marami kasi yung mabilis magpalit nito pag nakita na agad nila yung apps kabisado agad nila. Kaya sa susunod na rin guys, ilalabas ko yung susunod na video. Salamat po.